Kaya namang silipan ng pa na pamitipon na rin miyembro ng Central Luzon Media Association o CLMA Pampanga Chapter. King Report ini. Nagpahinga muna mula sa pang-araw-araw na balitaan ng mga kasapi ng Central Luzon Media Association o CLMA Pampanga sa kanilang General Membership Meeting at Christmas Party noong November 21 sa CDC Training Hall sa Clark. Pinangunahan ng grupo ang masayang pagtitipon na may kasamang kainan, palaro, raffle, kwentuhan at renewal ng oath of office ng mga opisyal. Mula sa pagiging nasa likod ng kamera at mikropono, sila naman ngayon ang naging tampok ng mga larawang puno ng ngiti at pagdiriwang. Tinalakay rin ang mga programa ng organisasyon kabilang ang pagpapatibay ng patas at napapanahong pagbabalita at ang pagpapatuloy ng Campus Journalism Caravan sa iba't ibang paaralan sa Pampanga. Dumalo rin sa okasyon ang ilang kapartner ng CLMA Pampanga gaya ni na CDC President Agnes V.S.T. de Vanadera, Angeles City Mayor John Lazatin, Mabalacat City Mayor Jel Daquino, Santa Rita Mayor Reynan Calo, Arayat Mayor Jeff Loris at iba pang kinatawan ng pamahalaan. Naroon din ang mga kinatawan mula sa opisina ni na Governor Lilia Pineda, mga local information officers at civic leaders. Nagpaabot din ng suporta ang iba't ibang sektor kabilang ang Eco Protect Management Corporation, Beauty Derm, Quest Plus Hotel Clark, Best to Western, Candaba Mayor Rene Maglangke, dating Mexico Mayor Teddy Tumang at mga negosyanteng sina Regis Romero at Rene Romero. Patuloy namang tiniyak ng CLMA Pampanga ang kanilang panata na maghatid ng tapat, patas at makabuluhang balita sa lokal at pambansang antas sa pamamagitan ng print, TV, radio at online platforms. Pinangunahan ng organisasyon ng founding proponent at Chairman Emeritus Cesar Bong Lacson, Regional President Deng Pangilinan, President Mark Allen Sison at iba pang opisyal mula sa iba't ibang media outlets sa Pampanga. Kasama rin ang Board of Directors at aktibong miyembro mula sa print, broadcast at online media.